Ayan. Ang ganda, be. Ang ganda talaga, be. Ang ganda-ganda. Hmm. Diba? Ang ganda pati ng mga ano, be, lantern. Wala pang ilaw eh. Sana maganda yung pag-ilaw. Ay, ang lalaki talaga ng mga fish, be. Tingnan mo, oh. Ayan, ang ganda pati ng kulay. Ayan, tingnan mo to, be, oh. Ang laki, ang bigat nun, be. Diba? Ang ganda. Yes, bye-bye natin to. Colorful talaga, be. Pati yung mga lantern, be, oh. Basta yung video niyan dito lang. Oo. Ilinir din. Nakakatuwa naman. Ang dami talagang fish. Oh my God. Natuwa ka tapos doon naman ko. Ay, be. Plus pa yung lantern, be. Ang gaganda, be, oh. Cái mà phi của người ta.